yung pagkaginan niya siya, oh. Tingnan mo yung laman. Tsaka hindi siya, ano, yung may mga butas-butas. Ito talaga yung lasa, ano, gusto ko na, ano, leche flan. Sarap. Ano, hindi nakakaumay. Yun yung pagkatinik, ayun, oh, wala sa mga, ano, diba, mga butas-butas. Ang sarap. Sarap talaga. Ito yung leche flan na hinahanap ko. Yun nga yung texture. Sarap talaga kasi, oh. Kasi mga ibang leche flan, ako mauubos ko na nga. Kasi mga ibang leche flan, ano siya, parang siyang lasang gulaman lang. Ito talaga, oh, masarap talaga siya. Hindi nakakasawa.